Art, Horsey de Horsey. Sobrang talino na ng tao sa mundo. Ang lahat ng bagay ay nagbabago. Ang buwan ay naaakyat na, nalalakaran pa. Kung minsan ay dilibais pa. Title ng pelikula ay iba na. Nakakatakot at nakakasindak pa. Isang halimbawa ay ang earthquake at ang exorcist. Title pa lang ito, nakakatakot na. Sobrang talino na ng tao sa mundo. Gustong lahat ay makuha nito. Nakalimutan na nila ang magdasal at tumawag sa Diyos araw-araw. Bisyo ng tao ay dumarami na. Ba sa atin ay maraming asawa. Ang iba'y nangangarira na, nagdudruga pa. Ang pamilya nakalimutan na. Sobrang talino na ng tao sa mundo. Gustong lahat ay makuha nito. Kalimutan na nilang magdasal at tumawag sa Diyos araw-araw. Isip ng tao ngayon ay iba na. May mga anak ngunit walang asawa. Ang iba'y parang artista na kung magporma. Ang trabaho nila hold upper pa lang. Sobrang talino na ng tao sa mundo. Gustong lahat ay makuha nito. Kalimutan na nilang magdasal at tumawag sa Diyos araw-araw. Sobrang talino na ng tao sa mundo. Gustong lahat ay makuha nito. Kalimutan na nilang magdasal at tumawag sa Diyos araw-araw.